So hi guys, another smoothies recipe po ulit ngayon para po sa aking video na to. So for today, I made some Kiwi-Spinach-Banana with chia seed. So ito po yung looks niya. Yan po. And ito try ko po para malaman ko. Ang sarap. Very refreshing po siya. Pati hindi po siya nakakasuya. And napaka-healthy. So sana po i-try nyo. And kayo na rin pong bahala ang comment about this. Kung ano pong masasabi nyo. At i-comment din po nyo down below kung gusto nyo po. Para malaman ko din po. Alright guys, that's it. Sana pa magustuhan nyo ulit ito. And hanggang sa uulitin po na aking smoothies recipe. Guys, bye!